Hello po, Ate Mitch. Kuya Jay, Ate Tin. Wah, ang gagat kayo. Kuya Jay. Justin. Tan po. Hello. Ganang tanghali. Good morning. Kailan bang Hello. Good morning. At magandang tanghali sa Pinas.
Nakamute pala. Dan sa nakapin. Thank you, maraming salamat Kapit. Ate Kapit, maraming salamat. Kaya pala walang respond eh. Naka ano. Like for sige lang, shout out Kapit. Kuya Ibong, mega love shout out po sa lahat. Kuya Ibong, mega love shout out. Dinsan. Visa. Ito, Nito Listarom, mega love shout out po. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw. Mag-jacket na po kayo. Tingitong ko po, Nito Listarom.
Thank you po. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Thank you, thank you. Padikit na lang po dyan. Kay Ate Egypt, palablag naman po. Palablag po tayo. Kay Ate Egypt. Ating Mitch Danping, Ibong, Nito Lisa Rong Dan Polpak sa'yo. Thank you po, maraming salamat kay Ibong sa pagdikit kay Nito Lisa. Maraming salamat sa inyong pakikipagdikitan. Andyan tin, Miguel, shout out sa'yo. Sabi ni Ebong Travel Vlog. Junjun Linsang. Ken Vlog. Uy, maraming salamat, Ate Ken. Miguel, shout at everyone. Maraming salamat, Ate Ken Vlog. Tube Eyes, thank you. Maraming salamat sa inyong pagbisita. Kay Sir Like ko po tayo. Like of TV po. Palablag naman po. Sa mga hindi pa po nakadikit dyan, dikit-dikit lang po kayo dyan na mga bro, mga ate, kuya. Tunay na Tube Eyes. Tunaw. Tunaw pala. Tunaw na Tube Eyes. Kuya Ibo. Ebong, Miguel shout out. Miguel shout out to. Thank you, maraming salamat. Chubais TV. Thank you, thank you. Ebong, bye. Miguel shout out. Like of TV, Dan Polpak sa'yo. Thank you, maraming salamat kay Ebong. Tube, Dan, bakla sa'yo. Kindle. Tunaw na, bye, Ibong. Like of TV, Dan. At ikaw, Miguel shout out po sa'yo. Kaya Ate Maria, enjoy tayo. Sa palablab naman po sa mga ating binababang bahay. Maraming salamat po. Dikitan po naman kayo dyan. Dikitan po. Kung mga hindi pa nakadikit yan sa ating binababang bahay. Dikit-dikit lang po kayo yan. Para mabalikan po kayo, lagay lang po kayo ng bakas. Login na negosyo. Tunaw na ba? Sir Chuwais.
Ay dito, tatapos pa lang ng ulan. Chubais, delikado yan dito. Mabilis yan matunaw. John Tan, bago dikit, Ken Vlog. Thank you po, maraming salamat kay Ate Ken Vlog. Thank you po, Ate Ken. Ano yung Bicol Dental Pack? Wala naman ano yun. Wala yung tube ice. Huwag mong dikitan niya si Anino. Matutunaw ka dyan. Isang Anino ko lang yan. Tube ice. Maglalaho ka dyan. Isang Anino lang yan. Tube ice. Kaya huwag kang didikit dyan. Diyan ka dumikit mo kay Ate Ina OFW Vlog. O yan, diyan ka dumikit. Chubais. Kalab-lab naman po sa mga binababang bahay dyan. Ken Vlog, Dan Paul Pak sa'yo, sabi ni Ibong Travel Vlog. Ate Ken, nakadikit na po siya si Ibong Travel Vlog. Thank you. Maraming salamat sa pagdikitan. Dikit-dikit lang kayo dyan para masaya ang buhay. Ken Vlog dan Pulpak with Bakas. Thank you. Maraming salamat, Chubay, sa pagdikit kay Ken Vlog. Principal, thank you. Maraming salamat. Shouty, we call fishing, more power for Team Vlog. Thank you. Maraming salamat. Like out all dikit Ken Vlog. Maraming salamat, Ate King, sa pagdikit yan sa mga mga nandyan. Mga min po nila yan. Dan Pulpak sa nakapin. Oh, kay Ate Tin. So guys, maraming salamat sa pagdikit kay Ate Tin. Diyan po tayo kay Ate Chi Bukal Vlog. Palablag naman po dyan. Palablag po kay Chi Bukal Vlog. Maraming salamat sa inyong pagdikitan dyan. Palablag po ng Prema. No problem kaya Ibong. Palablag naman po sa nakapil. Patamsak lang sa pati kay Kuya Ibong Travel Vlog. Tamsak lang po, tamsak.
kay Kuya Ebong, at kay Ate Chi naman po, palaglag po. Min po nila yan, min. Yun din sa Chubais, tawa din Chubais. Si ganun, Chubais. Kapit official. Andyan po tayo. Dan kapit all watch sa skipping ads. Kapit, palablag naman po dyan kay Kapit. Ina Bagong Dikit, thank you, maraming salamat. Ate Kin Vlog, thank you po, maraming salamat po. Pagdikit kay Ate Ina Bagong Dikit. Ate Chi, Ina Bagong Dikit. Tambay lang, host. Tambay lang. Thank you po, maraming salamat Ate Chi sa inyong pagtambay. Dikit-dikit lang po kayo dyan, Palablab Premier Dan. Maraming salamat, Ate Ken. Miguel, shout out Chi and Bukal. Kuya Laiko. Diyan po tayo kay Marjol Baita. Thank you po. Palablab naman po. Thank you. Maraming salamat mo. Busy than work. Madam. May tapusin. No problem po, attitude. Work muna. Kaya Ate Marjol po tayo. Palablab naman po dyan. Dikit-dikit lang po tayo dun, mga ligit po yan. So yan po ang mga nila. Bakas na lang po kayo. Rose Maranan. Rose pala. Ninja. Thank you, Ma'am Rose. Thank you. Thank you po, Ate Kin. Sigidan. Salamat, Ate Kin Vlog.
Marie Joy Baita Tusok. Thank you po. Maraming salamat po, Ate Marie Joy. Kapit Dan. Thank you po. Maraming salamat, Ate Kim, sa iyong pakikipagdikitan dyan. Thank you po. Maraming salamat po. Kay Idol Pugak naman po tayo. Idol Pugak Gaming. Palablab naman po dyan. Palablab. Biglang host. Nasa work. Kay Idol Pugak Gaming naman po tayo dyan. Palablab naman po. Sa mga hindi pa dyan nakadikit, dikit-dikit lang po kayo dyan. Legit po sila, nagbabalik po sila. Basta lagay lang po kayo ng bakas. Marjol Dan, thank you po, Ate Ken Vlog. Nina Trophy, like up. Thank you po, maraming salamat. JJ, thank you sa iyong pakaway-kaway. Pugak Dan, thank you po, Ate Ken. Thank you po sa pagdikitan. Thank you, maraming salamat po. Gawa mo bahay mo, Joy? At Jay? Di food bag recipe po tayo. Palablab naman po dyan, sa nakapin. Ay, sa mga naibaba natin dyan, sa nakapin. Pakilablab naman dyan po. Sa kayo nakapin kay Ate Tintin, food bag. Ken Vlog, Ate Marian Joy, Ate Kino, nakadana sa'yo si Ate Marian Joy in Hong Kong. Shouty Idol Pugak. Jinjin Linsag. Kapit. Marie Joy. Na. Nina Therapy like ko. Tambay lang host. Thank you po. Maraming salamat po. Nag-live chat at kapatid Joy.
Mars Jiski. Siyang TV po tayo. Oh. Palablab naman po dyan oh, sa aking binaba. Palablab po sa mga. Miguel, shout out kapi. Sabi niya. Nina therapy like ko. Kaway-kaway dyan. Food dan Ken Vlog. Shams TV. Lablab naman po. Food dan Ken Vlog. Kay Idol Tris Cantos po tayo. Oh. Idol Tris Cantos. Palablab naman po dyan. Lahat po ng aking binababa, puro min po yan. Dikit-dikit lang po kayo dyan. Lagay na lang po kayo ng bakas. Sham TV dan sabi ni Ken Vlog. Maraming salamat Ate Ken sa iyong pagdidikit-dikit sa mga min na aking binababa. Thank you po. Maraming salamat. Ma'am Rose, thank you. Maraming salamat sa pagtambay, Ma'am Rose. Thank you po. Thank you. Maraming salamat sa ikipagdikitan dyan. Thank you very much. Maraming salamat po. Idol Tris Cantos po tayo dyan. Palablab po. Lookout Simple Kitchen po tayo. Palablab po. Palablab naman po dyan mga kapatid. Mga andyan po nakatambay lang. Dikit-dikit po kayo dyan. Sila po ay kanilang min po yung binababa ko. Thank you. Thank you sa inyong pagdikitan.
Ate Mary Joy, thank you. Maraming salamat. Dimits Gal TV. Dimits, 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 Dimits Gal TV. Thank you po. Maraming salamat po dyan sa inyo. Dikit-dikit po kayo dyan. Dikit. Dimits Gal po TV. Palablab po dyan. Palablab. Pugak Gaming Dan Kapit TV. Thank you. Maraming salamat po. Ate Kapit.
Maraming salamat po, Ate Kim. Thank you po sa inyong pakikipagdikitan. Nina Therapy Like ko po. Alablab naman po dyan. Ate Marjo. Jeffrey Vlog po. Ken Vlog. Nina Bagong Dikit. Thank you po, Ate Ken. Salamat. Kuya Manoy. Ma'am Ross, thank you. Maraming salamat. Kagigising lang, kagigising mo lang, Kuya Manoy. Kagigising. Hindi niyo pa. Tantan TV, Miguel siya. Palablab po, palablab.
kay Ate Tan Luka TV. Miguel, shout out kapatid Ken Vlog. Sabi ni Ate Cafe. Thank you, maraming salamat. Bruce Maranan, Premier. Yan po tayo sa nakapin ay kanyang premier. Patamsak naman po sa kanyang premier. Hello, Ma'am Kape. Sabi ni Ate Ken Vlog. Thank you po, maraming salamat. Yan po tayo sa nakapin. Tamsak naman po sa kanyang premier. Kay Ate Milani Almonte, palablab naman po kay Ate Milani Almonte. Kapit Marjol Dan. Ate Milani Jeff Bago Dikit. Thank you, Ate Ken. Maraming salamat. Kalambuaw Biner. Hina therapy like of thank you po, maraming salamat po. Ate Ken. Tusok ulit. Ros Maranan. Thank you, maraming salamat po, Ma'am Ros. Tantan. Bagong Dikit.
Premier Bagong Dikit. Thank you. Maraming salamat. Ate Kin Vlog. JJ Gembeso po. Badikit po. Problem naman po dyan. Ay madoy man po. John Binsag. Thank you, maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. Milani Dan, thank you po Ate Ken, thank you po. Maraming salamat po Ate Ken ha. Babalikan na lang po kayo niyan. Ayan, mamin po nila yan. Saan kapatid ni Day?
Thank you, maraming salamat. Dina Therapy like of Simple Kitchen. Thank you very much po. Maraming salamat po sa inyong lahat po dyan. Maraming salamat. Thank you. Ate Mary Baita. Kape, Truth Dan po. Naka-premier po siya. Numerous. Thank you. Maraming salamat po. Thank you po sa inyong lahat dyan. Thank you. Thank you. Sa'yo.
Dun, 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 dun. JJ, thank you. Like of Simple Kitchen, thank you very much. Thank you. Na, na, na,
nais mo. Pugak, thumbs up, 20 dus. 22. Maraming salamat. Tapos out mo na punta ako Bukana. Wow, may okasyon ba sa Bukana, mga Ros? Loading meet ko, idol. Mahina ba ang ano? Mahina ang net? Thank you. Kape.
Kuya Jaime. Shout out po. Kuya Jaime, maraming salamat Kuya Jaime. Salamat. Gising pa kayo Kuya Jaime. Shout out po. Di ba anong oras na dyan Kuya Jaime? Di ba ano yan dyan? Thumbs up dan. Thank you po Mami Bear. Thank you Mami Bear. Maraming salamat. Thank you po Mami Bear. Bira magano eh, mag live CDR. Sa umaga, may kli lang. Sa umaga yata, nag-ano siya eh. Facebook siya eh. Ang Facebook na rin kaya Jaime. Nagre-rel na rin siya. Gina Laxman. Vlog Founder Team Bingo Warrior. Stay together. Drive lang ako pa. Thank you, maraming salamat po. Ingat po. At Kuya Jaime, ingat po sa inyong pag-drive. Kailangan ko pauwi pa lang kayo Kuya Jaime. Anong oras na dyan? Ingat po dyan. Ingat sa iyong pag-uwi. Mimi Bear, thank you. Maraming salamat po at Mimi Bear. Okay, muna tayo ng tubig.
Na-mute pala. Kanina pa ako nagsasalita. Yung pag nalabas ako, minumute ko kasi minsan maingay. Kaya pala, walang napasok sa ano ko kasi may nakamute. Hello John, hello. Thank you. May ka lang shout out kapatid Ina. Mainit naman. Bunsoy. Polpak dan lakay bumatay. May ka lang shout out. May ka lang shout out food. Foods. Dito iba-iba yung panahon. Buti umulan kanina. Ate Art TV, hello host. Thank you, maraming salamat. Tamsak lang ako host, busy na sa work. Thank you po, maraming salamat po, Ate Art. Ate Art TV. May ka lang shout out kapatid Ina.
Mega love shout out RTB1. Mega love shout out everyone. Mega love shout out everyone. Ma-beauty pin. Friend kapatid. Jokes okay. Ah, naman ako sa awa ng Diyos. Ma-beauty pa rin kapatid. Jokes okay. Malapit naman pala mag 2 hours. Napit lang. Diba? 25 minutes na naman. Tapos na naman ang mainit pag walang init.
Lolo. Magdadalawang oras na naman tayo. Ate Milani, maraming salamat. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you po. Thank you sa inyong lahat yan. Salamat. Thank you sa inyong lahat. Nag-iingayan na naman ang mga kumbo dyan, nagpa-practice sila. Like of Simple Kitchen. Kaway dyan.
Kuya like up, may yellow shout out. Bigyan ng shout out po sa lahat. Yellow shout out 10-10. 10-10, 10-10. Yellow shout out food. Yellow shout out sa lahat. Magandang hapon, Pinas. Good PM, Pinas. Good AM, Saudi. Ko, masakit. Ate Ima. Si Ima. Yellow shout out po. Maraming salamat po, Ate Ima. Big love shout out, Ate Ima. Na maganda.
Tintin. May
Ate Ingma, Miguel, shout out po. Mag-sit ka na, bunso. 2 hours na. Good bad. Miguel, shout out kapatid. Miguel, shout out Shanky. Ikaw ba magla-live ngayon? Bunso. Kapatid, good bad. Mag-sit ikaw na. At ako'y mag-i-end na. At makakainan. Kakain tayo ng tanghalian. Manghalian na tayo. Ay tanghali na. Hapon na pala. Alas 2. Ingay dito. Pero lagi na lang may nagtutugtog. Ate Ima. Thank you po. Maraming salamat po, Ate Ima. Kapsat Ina, Miguel, shout out. Ina Therapy, like of Miguel, shout out. Ate Ima TV. Mag-sit up na ako, Kuya Manoy. Sige, okay lang, Kuya, mag-end na ako. Bunso, ikaw na, Bunso. Na ako, mag-end na ako. Bye-bye po, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po ng marami. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong pag-stay. Maraming salamat po. Thank you po. Bye na po muna. Maraming salamat. Bye-bye, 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 bye-bye. Bye-bye po sa inyong lahat po. Hindi ko na kayo dapat isa-isahin pa. Thank you. Sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye. Dito na lang po. Bye-bye.